Yung sa 23 Malakas tong ng misa na to. kawikaan, hindi mo nga yung kapatid na Daniel, sa 23:31. Ayan. Ulo mo, kumakagat na parang ahas, tumutok ang sa kanyang salita. Huwag ka nang tumikim ng alak. Food accidents na gawa ng alak. Wala ating milyon tao namatay noong 2013 dahil sa alak. Mga pangga ang makakasalubong mo lasing, kubado ng Diyos ang pangga. Pwedeng uminom tayo noon. O kaya yung mababa ang alcohol content. May mga serbesa kasi, 4% lang. Yan, hindi nakakalasing yun. Basta't huwag ka lang iinom ng maraming-marami. Ang sibuyas. Ang ulo. Nga, lahat-lahat. Puro naman kayo lasing. Diba guys? Imbis matuwa ang Diyos nagagawa. Magluto na tayo guys. Ko, mali. Nakita ko pagmamahal, tural na pagmamahal ng commitment. Subukan mo. Eh yung bata, pagka medyo, yung magulang din, hindi naman marunong ng aral. Kaya ang parte ng sosiedad ng tao, lumalaki ang mga bata. Ikalawang Timoteo 3. Datapwat alamin mo ito na sa mga huling araw sa mga nabugang. Sa mga huling araw, itong ating panahon na ito. Lagay na natin itong halakan guys. Ang unang-unang Lagay na halakan guys. Ayan. sa sarili, Natin guys. okay. Kumita lang siya kahit yung iinom ng gamot eh mamatay sa maling gamot. O dahil lang sa So, buksan natin guys. ang nanay mo susuntukin mo. Ayan. Napakasama. Yan Shit, tayo ako. tayo sa ating kasi ang mga bata sa Lagyan natin ng magiging tubig, guys. masuwayin sa mga magulang. Napakasasamang klase Yan. ng mga bata. Yan lang ang tubig na guys. Tapos ng ating generasyon. Dahil sa namin bawal lang paluin ang bata, kinalimutan ko ano. Kahit napilay ka. Sunod yun guys. Negosyante na. Ayan guys. Sa kape. Nagnganganak siya guys. Nagnganganak ang mga halakan guys. Oh. Tinuturo ko sa mga Yan. kapatid na binata. Tapos, kasi, Without God, we might be mistaken. Yun ang dapat. Mabait na asawa, galing sa may pagkasa kapatid. magic sarap, pampasarap ng ating Matuto ng pagtanggap ng salita ng Diyos, pwedeng mabago yung nababasan. Ajinomoto Ayon guys. sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhugas sa muling Process, At, yung paghuhugas. Ang paghuhugas, bautismo. Guys, Matanggap ng tao ang ating isip. sarap. Sa 36 At lalagyan na naman natin. kayo ng bagong Ay, hindi pa puso pala nakulo. at ng bagong espiritu. Lagay, at pakuluin natin siya guys. Kayo ng pusong laman. At ating ilalagay Guys, If that is buksan natin, possible, buksan. physically, ang diwa, spiritually, Ilalagay na natin ang malunggay. Ang salita Ah. ko kasi ng Diyos, mga kapatid, nagtutulong paano ang paniniwalaan ninyo kung sabihin ko sa inyo ang mga bagay na spiritual. Kaya, nagpapawala ng pag-asa yung pag-asa. Huwag nating iwawala yung pag-asa. Kasi, ang lahat niyang mga kaawan, considering the holiness of our Creator, and considering all the iniquities in us, we are altogether unprofitable. Tayo Luto na siya guys. Thank you for watching. wala na